Inihaw natin. Kinilaw. At saka tinula. Shoot to kill mga kabusing. Imaot ba? Kabusing. Wala na kaya nanaon din. Wa nang bungot sa wan. Bumot sa kanin. Bungot sa kanding. Lagi napansin. Alright, kabusing. Magluluto tayo ngayon. Luto kami ngayon ng inihaw na baboy mga kapusing. Kinilaw na kingfish at saka tinola. Shoot to kill. Kasi may bisita tayo. Special na bisita. Shoot to kill, kabusing. Sumba to akilaw. Sumba to akilaw ta karon. Okay? Ako may pakita ang ingredients. Ito, kabusing. Ang ingredients natin. Marinated pig. Ito pala, oh. I-ano natin. Sumba. Shoot to kill. Ito, baboy. Isda. Ulo ng kingfish yan, mga kabusing. Saka itong shrimp. Yan, isda. Kingfish din yan. Itong mga ricados natin. Asin. Tomato. Onion. At luya. Tsaka tanglad. You know, umpisa na ni Boss Raymond. Saan na kasi baka dadating na yung bisita natin. Mabash na kanin, mabash. Ano ba? Ha? Okay. Mas lang mo, kwarta mo po. Ikat.
God. See you later, alligator. Ay, wah, bising busy. Para to sa ano natin, kinilaw na ano, tangigi. Tangigi lang yung kikilawin natin. Special talaga na kinilaw to mga kabusing. Ito pa, ulo. Tsaka may pinapakuluan na kaming tubig para sa tinula natin. Para yung mga regados mga kabusing. Ito yung kanin namin. Kaya abang-abangan nyo mamaya ang kalunos-lunos na templada ni kabusing style. Kabusing! Ayan na yung kinilaw natin, oh. Kinilaw na tangigi. Shoot to kill. Ang naluto pa natin ay ang kill pa lang. Kill. Kinilaw. Oh. Meron pang shoot to. Suba o tuwa. Ang kill pa lang ang natapos. Okay? Saka ito, lutuin na natin. Ito. Saka ang kwan, tinula. Shoo! Shoo! Ito ang tinula. Si Soto. Soto Wiki. Shoot to kill. Ang two. Ito ang two natin. Kabusing. Two. Ito mga kabusing. Tuwa. Suba, tuwa. Ilaw. Kabusing. Umpisahan na natin ang pag-shoot. Suba! Natapos na natin ang kill, kabusing. Ang kilaw. Ang shoe naman. Ang sugba. Ang tuwa. Malapit na din yung matapos. Ayun, oh. Ang suba. Ating manang suba. Namula-pula na mga kabusing, oh, yung shoot to kill natin. Tinula. Tinulang sari-sari. Patikman natin ni kabusing Jed. Man natin, kabusing. Ang Yun, no? paboritong part natin. Yun, no? Tingnan nyo. Umuusok-usok pa. Tayo dito ba? Mapaparaming kain natin ito, kabusing. Man natin. Ah. Sakto kay kabusing. Tamis kayo. Okay na to mga kabusing. Patayin na natin. Aywa.
Tapos Ito na. ang pangalawang recipe. Ang Isa shoot na lang, to isa na lang. kill. Ang to kabusing tuwa. Wa pa. Luto na. Tuwa. Ang kill. Wa pa. Kaya, yun na, kinilaw. Ang sugba na lang. Ang shoot to kill natin. Sugba na lang yung wala kabusing. So, tayo natin to yung malutong sugba. Abangan natin. Maluto na? Oh na. Two down. Wow. Two down. Dami naglaro cricket mga kabusing ako. Yung mo na video boss? Area natin kabusing. Ito yung area namin ng busing oh. Pag Friday daming naglalaro. Hindi na masyadong mainit. Malapit lang kami sa Enoch Station. Yung ibon mga kabusing andun sa taas. Ito si YouTuber. Merchandise kabusing. Message kayo pag may ano. Message kayo pag gusto nyo itong t-shirt natin. Support kabusing ba? Update mga kabusing. Malapit na to. Na kabusing. Tapos kabusing oh. Chop na. Daming mga sasakyan mga kabusing oh. Paggabi na kasi. Paggabi na. Yung mga tanim namin mga kabusing oh. Yung lemon namin namumulak na naman. Ito pa mga kabusing oh. Ganda ng tanim namin. Fresh from the farm. Balikan natin mamaya mga kabusing. A few moments later. Kabusing, ito na. Ang finished product. Yun, no? Inihaw natin. Kinilaw. At saka tinula. Shoot to kill mga kabusing. Shoot to kill. Lunch na to. Chap-chapa na.